So ayun mga Sonic, may dumadaan na dito. Ayun, may U-turn. Ayun, ibon natin natata mga Sonic, white light ano. So ayan, ibon natin siguro to. Yun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Love Vlog. So yun, tulad pa rin ng dati, lagi natin sinasabi. So yun, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pakipindot nyo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. So ayun mga ka-Sonic, for today's video, loading time na naman. So yun, iloload natin ulit, iti-training natin yung ating nag-iisang warriors na pang summer. So may fundraise 2 sana, kaso hindi tayo makakasali muna doon. Hindi natin sigurado kung papalarin tayo doon, kaya baka hindi muna tayo sumali. Doon na muna tayo sa fundraise 1 lang muna, doon sa may motor. So yun, maganda sana yung fundraise 2. Ayan o, labas natin dyan. Ayan, sana yung fundraise 2, may kotse. Kaso hindi tayo sasali dyan, baka sa derby na lang tayo mga Sonic. Eh, pang-entry natin ng derby. So susubukan din natin to sa Patibayan. Naka-entry na rin naman tayo sa Patibayan. So yun, check na lang natin siya mga Sonic kung aabot ba tayo ng dulo. So medyo luminipis na yung ibon natin. Wala natin kung aabot pa to ng dulo. So ito, papakita ko sa inyo. Let's go. Ayan, so yun siya mga Sonic. Nagliliblim pa rin siya ng dalawa niyang itlog. Ayan yung dalawa niyang itlog. So check natin yan kung may similya na, at ipapamahagi na natin sa solid ka Sonic yung itlog. So bahala na kayo dyan. Ang tatay, ito, Florizon Cross Alphonse. Ayan. So ito siya yung ating nilalaro na isa. So kanina nagtas ulit tayo sa Philippine Arena. Ayan yung mga warriors natin, halos kompleto. Kaya lang nalagasan tayo ng isang YB natin na naka MacArthur, yung anak nito mga Sonic, yung nakasaddle natin na kulay. So nagpalipad tayo kanina, tinuturuan natin, nagpitigan sila. Pero lahat naman nakauwi. Ito isa, nakapumitik, dalawa, tas tatlo. Tapos yung isang pula. So yun, ito. So yan, naka MacArthur din to. So pumitik silang 5. Isa lang hindi nakauwi. So ano nangyari sa kanya? So abangan natin siya bukas. So yun, mamaya ulit mga Sonic, time check 5:59. So mga 6:30 iloload na natin siya. Peace. A few moments later. Yun mga Sonic, so ito na ating ibon. So medyo muulan din. So ayan, gagamitin natin yung malaki natin training box kasi mayroon yan takip. Ito. So ayun, bukas ulit mga Sonic, abangan natin siya. Peace. The next day. Good morning mga ka-Sonic. So ayun, Posorobio, Pangasinan pala ang release natin ngayong araw. So last training na sa Sabado mga Sonic. So yung linggo pala, sa pag nirelease ng linggo, last training na yung season. So yun, magde-derby na yung natin, at Friday na yung loading. So wala na rin siguro to training sa mga susunod, kaya matik yan, mag self-toss na lang tayo lagi doon sa Philippine Arena. So lalayuan na lang natin ng konti kapag medyo ox na. So yun, update ko na lang kayo mga Sonic mamaya kapag na-i-release ng ibon natin. Di pa natin na-update kung anong oras ang release 7:33 na mga Sonic, pero wala pa namang update sa oras ng release doon sa Posorobio, Pangasinan. So ayun, abang na lang kayo mga Sonic mamaya ulit. Peace. Yun mga ka-Sonic, so habang naghihintay, so papatuka muna tayo ng ating mga ibon. Pakakainin na muna natin sila. So matagal pa naman yung pauwian. So tara, samahan niyo ako. Let's go! So yun mga Sonic, so ito pinapakain natin sa ating mga ibon. Ayan, so sobrang dami na nila. Ayan yung ating mga North Warriors at South Warriors, nagkukumpulan na. So ayan mga Sonic, pakainin na natin bago pa yung pakainin ng iba. So pellet muna ito. So ayun mga Sonic, napakadami na nating ibon. So meron pa tayong mga YB dito na ilalabas na napapisa, na pang south. So yan, dito pa lang sa atin, puno na yung patukaan natin. Hindi na sila magkahumayaw. Lagyan natin flyer mix. So yan, kalapatins, flyer mix. Yan mga Sonic, ganyan lang muna pinapakain natin sa ating mga warriors. Yan, dapat dami. Solid, dami.
So ubos budget natin dito. So ayan, tapos bibigyan na rin natin yung ating mga mga breeders natin. So ito yung anak ng ating Peter Bandimero, yan, dalawa nasunog. So sobrang init ng mga panahong nakaraan. Ayan, tostado yung anak nila, negro, dalawa. Ayan, oh. So tingnan natin kung ano magiging resulta niyan sa SDR. So isa dyan naka-combine MacArthur BBCM at isa naka NHPC. So para siya naka pang YB sa SDR. So good luck sa atin dyan, sana maganda yung magiging resulta. So ito naman yung dalawang YB ng ating Alphonse at yan yung ating Johnson Sablon at cross sa Johnson Imprek. Ito, isang pula, isang blue bar. So parehas ng kulay halos. Ayan, wala lang puti yung blue bar. Yan, so parehas yan naka NHPC. At ito naman, so yung isa nilang YB kahapon pumitik. So hindi pa nakakauwi. Ewan ko kung mabalik pa yun. So kung hindi na, ganun talaga. Naka MacArthur pa naman, sayang kung sakali. Pero ganun talaga mga Sonic, tanggapin natin ang katotohanan. So yun, ubos agad nilo. So yun, tama na yun. Ganun patuka lang muna sa umaga. Tapos sa hapon na natin sila pupulpak para solid. So yun, pakainin ko muna yung mga ibon natin mga breeders. Mamaya ulit. Peace. 2 hours later. Yun mga ka-Sonic, so mag-aabang na tayo ng ibon natin. So time check 10:10 10:10 no? 10:10. So yun mga Sonic. So may mga nakapagpauwi na sa bandang Nova. Yung sa atin wala pa dito. So tingnan na lang natin mga Sonic kung ano magiging speed ng ating ibon. So yun, abang-abang pa tayo. So ito yung mga YB natin. So isa nating YB dito is hindi pa nakakabalik. So naka MacArthur pa naman yun, sayang. Yun na yung ating kulay saddle. Pero ganun pa man, ganun talaga, wala tayong magagawa doon. Kung babalik siya, kung hindi, wala tayong magagawa. So ayun, abang pa tayo mga Sonic sa ating ibon. So mamaya ulit, update ko kayo. Peace. So ayun mga Sonic, may dumadaan na dito. Ayun, may U-turn. Ayun, ibon natin natata mga Sonic, white plate eh. No? So ayan, ibon natin siguro to. White plate mga Sonic, sigurado atin to. Ayun. So ayan na, steady na mga Sonic, oh. So sa atin nga siya, yung ating ibon. So time check 10:15. So 10:15 landing yung ating ibon. Tingnan natin kung bababa agad. Check natin yung mga Sonic kung papasok ba agad o tatambay muna lang ilang minuto pa sa poste. Pumuposte kasi yun, kaya medyo awit tayo sa clacking kung nagkataon. Pumuposte pa siya, tumatambay pa siya ng poste. So yun, abang-abang pa tayo. 15, sayang. Kung kasali sa pooling yan, talo pa rin. So yun, update tayo natin mga Sonic mamaya ulit. Peace. A few moments later. Yun mga Sonic, so ito na, lumapag na yung ating igisang Warriors. So tagal yan bumambay. Ayan o, 10:15 siya dumating. Kaso 10:22 na. Ngayon pa lang siya papasok. So training pa lang naman yan. So sa linggo tunay na laban niya kasi nakasali yan sa pan race. So second lap ng pan race. Tingnan natin kung magiging anong resulta natin yan. So ganun, sayang yung minuto yan, oh. Hindi pa papasok. 7 minutes halos ang naubos. So ganun talaga mga Sonic. Nasanay kasi ito sa poste. Noong mga panahon ano natin to. Noong mga panahon dati pa kasi nating ibon niya mga Sonic. Yan. So nasanay talaga yan sa poste. Ngayon yung mga tinuturuan natin, yung iba dyan nasanay din halos kasi nasunod doon kay Shanks. Tinuruan ni Shanks pumoste. Pero tingnan na lang natin pag tinetraining na natin sa norte kung dadapo pa rin ba sila sa poste. So yung mga Sonic, nakainom ng ibon natin. Ayan. So ayan, medyo payat na to mga Sonic. Pumapayat na siya. Pero pinapakain naman natin na marami yan, para makabawi rin na chakra. So yun. So yun lang mga Sonic, kompleto na no? Isa lang naman yung ibon natin So yun lang, mamaya ulit. Peace. Yun mga ka-Sonic, so hanggang dito na lang natin tatapusin tong video na to. At maraming salamat ulit sa mga walang sawang nanonood dito sa ating mga video. So abangan nyo na lang mga ka-Sonic yung second lap ng ating pan race, kung ano magiging pwestuhan natin doon. So sa linggo na yun mga Sonic, last training na rin at magde-derby na next week na pala. So Friday na unloading nun mga Sonic. So abangan nyo na lang kung anong magiging
standing natin sa derby. So sana makadulo tayo para may chance tayo doon sa patibayan. So yun lang mga Sonic, God bless to all. Thank you for watching. Peace.